Ito na nga, aalis na. Sinabi ko lang naman sa'yo yung gusto kong sabihin sa'yo eh. O ngayon, nasabi mo na. Pwede ba lumayas ka na? Nakita mo tong kamay ko? Nanggigigil na oh. Magtiwala lang tayo. Hindi naman siya papabayaan ng nasa taas, si Tipay. Tama ka. Kailan tayo uuwi ng Isabela? Kikasla ka mo, mati mo maturog ta dyan mo. Apo na yung gamot dun. Napinagkita mo kanyak, zumba eh. Sige, ditakan. Tapa na bitag report. Pag-report naman, Dres. Ijay reporter. Tamay balita ni Dimsing ang mapukpukaw. Ni bakit mo? Inom ka na kamanain. Ukis ni sabang kapinagdagam. Gusto mo, pasayahin kita Mercedes? Ba't ba ang kulit-kulit mo? Siyempre, alam mo naman kapag kabayo, di ba? Nasapulan nyo ba ni Dimsay? Mati nga raw. Uray din mo lang nakapanamain. Tirigat na po. Baka madipay sunanangan. Tapos baka din mo lang nagturungan na. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Natapakan mo rin ba kanina yung paa niya? Oo, si Tipay. Pero hindi ko naman sinadya eh. Ako din naman, sweetie pie. Dala ka rod karinda nung natisaka ko. Badik ta pa. Nagkas ang nabiyagay. Hoy, Andres! Wala pa akong tinatanong sa'yo, Andres. Yung kamay ko! Andres, pwede ba? Layu-layuan mo si Pangga. Anong pinagsasabi mo layon ko si Pangga? Kunwari ka pa. Eh, alam ko naman na may gusto ka sa pinsang ko. Huwag mo nga akong sinisigaw-sigawan. Bad trip ako ngayon. Baka di mo alam. May isa pa akong kamay na natitira pang sampal sa'yo. Pwede ba, Andres? Huwag kang magpapakita sa pinsang ko. Yung pinsan mo pagsabihan mo. Sa yung lapit ng lapit sa akin. Wow, guwaping siyang. Pwede ba? Umalis ka na. Baka may magawa pa akong hindi maganda sa'yo eh. Ito na nga, aalis na. Sinabi ko lang naman sa'yo yung gusto kong sabihin sa'yo eh. O ngayon, nasabi mo na. Pwede ba lumayas ka na? Nakita mo tong kamay ko? Nanggigigil na oh. Oh no! Ukis sa bana. Swerte nga talaga. Kawawa naman si Dimsy, no, sweetie pie. Kaya nga eh. Kahit hindi tayo natuloy sa Isabela at kahit ganun siya, nag-aalala pa rin ako sa kanya. Sana okay lang siya. At sana hindi pa siya nakakalayo.
magtiwala lang tayo. Hindi naman siya papabayaan ng nasa taas, si Tipay. Tama ka. Kailan tayo uuwi ng Isabela? Saka na, pag nahanap na lang si Dimsy. Baka kailangan ako ni Andres at George sa paghahanap kay Dimsy. O sige, ikaw bahala, sweetie pie. Hindi ka ba gutom? Nakapagluto na ako. Ano bang niluto mong ulam natin? Siyempre, yung paborito mong kinakain. Tahong na fresh na fresh. Talaga mo, mati, paborito. Siyempre naman. Ikaw, kailan mo ko lulutuan ng paborito kong ulam? Hindi na kita kailangang lutuan si Tipay. Alam mo na yun. Tara na nga. Tay, pa yan. Andres, nakita mo Dimsen? Siyak tagdamag ti kanyang tikasta. Madinga si ka. Ala, nakaawit din si maday. Mading ako Andres. Hindi nangarap na tuhog balay na. Pag ako tuhog ko. Kikasla ka mo maturog ta jar mo. Punay ka mo dun. Na pinagkita mo kanyak, zumbe. Sige, ditakan. Tapanap itag report. Pag-report naman Andres. Ijay reporter. Tamay balita ni Dimsy nga mapukpukaw. Mahang ka man tigulay. Tamakargaan ta panunot mo. Purong tumo gamit sabaw ta kangkanam ka sukasta ka. Tinagakot makamit ko Andres. Ang ngakot pagkatang tinaimas nga si Daon. Ampay kailangan pa tinaimas ka si Daan. Basta dahil si Daan, mabalin na dyan. Dita ka man lang. Mabalin sa mukot Andres. Ay, Mateng, baka tilibun kami ti Pulays. Amok, si Bagamon. Sige, ditakan. Tulog-tulog din pag may time. Kasto nga upa. Adik. Yan.